So ito nga mga kapatid, nandito na po tayo. Ito na nga po ang part 2 sa update sa aking pagpapa-injection nga po dahil nakagat nga po ako ng pusa. So ito, dala ko na po yung indigency. Tapos naka-schedule ako ngayon na alauna. At update ko naman po kayo mamaya-maya. Nandito na po ako sa Tabon RHU or Tabon Health Center. So mamaya naman po mga kapatid. So ngayon guys, nandito na po tayo sa munisipyo po ng Kawit para nga po tayo pumunta sa Mayor's Office para magpa-approve nito ng ating indigency. Tayo po ay naglalakad na papunta nga po dito sa munisipyo mga kapatid. So ito na nga mga kapatid, na-approve na po tayo at mamaya pong alauna pupunta po tayo dun sa RHU Center sa Tabon nga po mga kapatid. Yan pang unang good news na ibabalita ko sa inyo. Bali, yun na nga, babalik na nga po tayo mamayang alaon dun sa may center nga po ng Tabon. So bali, yung unang dose po, yun pang na-approve po sa akin. Kasi, bali, limited lang daw po kasi ang source nga po ngayon. Kaya, isa lang po ang mapoprovide nila. Yung mga the following turok sa akin, bali, malamang ako na magpoprovide nun. Kala ko naman, mapoprovide sana lahat. Kaso ganun talaga kasi alam nyo na hindi lang naman tayo ang humihingi ng tulong sa gobyerno o para makapagpa-inject nga po dahil siyempre marami pong nangangailangan din na tulad ko. So yun lang ang update ko sa inyo mga kapatid. At pero malaking pasalamat pa rin po ako sa aming buting mayor, si Mayor Aguinaldo nga po. Maraming salamat sa iyo dahil nabigyan niyo po ako ng assistant para nga po makapagpa-inject sa akin dahil nakagat nga po ako ng pusa. So mamaya na naman po mga kapatid, update ko na naman po kayo pag nandun na po naman ako sa may center po ng Tabon. So ito nga guys, tapos na po tayo magpa-inject sa kagat po ng pusa dito nga po sa RHU ng Tabon, Kawit, Cavite. At ayan, nakikita nyo po, kabilaan pala ang tusok, kaliwa kanan na braso. So ngayon tayo naman po ay sasakay na para umuwi na po dahil tapos na nga po tayo at ito nakuha na rin natin yung card. At ang sabi nila, once na pagbigyan pa tayo ulit sa munisipyo, tayo po ay alam mo, pagbigyan pa po tayo dun sa munisipyo na makapagpa-inject pa po ng second inject. Pero kung hindi na po, yun nga po ang medyo kan lang dahil magpo-private na po tayo mga kapatid. Hindi naman po pwedeng hindi po natin ipagpatuloy. So mamaya naman po mga kapatid pag nakarating na po ako sa bahay namin. Bye bye. So ito na nga mga kapatid, babalik pa po tayo sa March 22. Oo nga, itong March 22 na to. Kaso nga lang, sana mapagbigyan pa po tayo doon sa munisipyo uli. Kukuha ulit tayo ng indigency at magpapapirma po tayo uli doon. Sana mapagbigyan pa uli tayo ng second dose. Kasi kung magpo-private po tayo, medyo mahal-mahal. Sana may awaan Diyos na mapagbigyan pa po tayo at matapos ko na po yung aking injection. About nga dun po sa kagat ng pusa. At nandito na po ako, papasok na po ako sa may amin kasi kararating ko lang po. So dito ko na po tatapusin ang aking vlog sa hapon na to. Isang mapagpalang hapon na sa atin lahat. At bago ko nga po pala makalimutan, pakisubscribe ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog, pakilike, pakishare at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa akin mga susunod na gagawing videos. Bye bye, God bless.